Happy New Year! Ang dami fireworks! Ang dami fireworks sa scene! Dalawa to eh. Bumabaha ng fireworks! Ginatapoy na yung kulang. Arky! Ano ga pictured video? Rolling. Happy New Year, guys! This is Mommy Cherry Diary, and I am here in Doha. I am still here in Doha, Qatar. And kung makikita niyo yun kanina, yung area na yan, puno yan ng fireworks. As in, ang daming fireworks! First time namin mag-celebrate outside. So, sulit yung aming celebration outside. Kung mapapansin nyo, dun sa kabilang side, bagong open na Winter Wonderland. Ayun yung parang may Ferris wheel. Ayun. Sobrang saya lang nung experience kanina. Tapos ang daming tao. Ngayon kasi wala na masyadong tao kasi nag-uwian na sila. Ayun, konti na lang sila. Doon talaga siya sa kabila. Kaya lang masyado na malayo kasi dito kami nag-park sa side. Maganda naman yung view namin. Kaya sulit naman. Ayun. Again, Happy New Year everyone. Stay safe. Bye-bye. Eh! Wala. Happy New Year! Asa? Happy New Year! Baka lang na cool ka. Hindi, pero yung pag-yosi niya, alam mo hindi naman talaga nag-yosi. Ganun. Kain po tayo. Tempo tayo, guys. Dito kami. In front of Lusail. Dapat dala natin, ganyan natin dati eh. Bata doon na dito. Light mo ba yun? Kasi may dalang maliit na brand. Ano yung manok pa oh? Kami yung namin tamo namin oh. Ako na yung nakisayaw eh. Ako na yung nakisayaw. Pauwi na kami, guys. Ito pala yung beach bar. Basta lang, ayun yung Marina Tower. Tower to eh. Beach bar. Kung traffic ka, Pauwi na kami, guys. Happy New Year ulit. Oh, ang ginaw! Balot na ako. And with that, the 2022 season comes to an end. Good night.